Samantala, Idol, isinagawa po ang isang job fair naman sa bayan po ng Mangaldan sa pangunguna po ng lokal na pamahalaan sa pamahagi po ng Public Employment Service Office or PESO. Katawang po dyan ng Department of Migrant Workers. Nasa 34 na mga aplikante na turang aktibidad ang na-hire on the spot. Tiniyak naman po ng tanggapan ng DMW Regional Office 1 na nasa kanilang system ang nakibahaging overseas company. Ang naturang job sa fair ay makatutulong umano upang maiangat pa ang kabuhayan ng mga mamamayan sa bayan at makapagbukas pa ng maraming oportunidad. Para naman sa mga susunod pang mga aktibidad tulad nito ay mantabay lamang umano sa tanggapan ng Public Information Office ng nasabing bayan at tanggapan ng PESO. IFM News. IFM News. IFM News.